Hi everyone! Welcome to Sulit Review. So nandito na guys yung isa sa palagi ninyong inire-request sa akin, ang Xiaomi Mi 10T. Okay, before tayo mag-start guys, gusto ko muna kayong i-invite na i-download at i-install ang Shopback application. Napakalaking tulong nito guys para magkaroon tayo ng cashback kapag nagsha-shopping tayo online katulad sa Lazada. So kapag na-download at i-install na natin, open lang natin ang application. Kailangan na natin mag-login or mag-register. At sa ating ginagamit natin guys yung Shopback, kapag nag-shopping tayo online, meron tayong cashback na marireceive. Kagaya na makikita nyo ngayon, meron na akong 883.56 pesos na good as cash na pwede kong i-withdraw gamit yung application na to. So ngayon guys, kung gusto nating bumili ng phone, for example, Huawei Nova 7i, meron ng Huawei products guys dito sa Shopback. So open lang natin yung Huawei Nova 7i. Meron ding mga suggestions dito sa baba, katulad nitong best offer. At before pa natin guys i-click yung shop now, meron agad tayong idea kung magkano yung magiging cashback natin kapag binili natin yung item na to. So makikita natin dyan na up to 1,400 pesos yung magiging cashback natin. So ganun kaganda guys yung paggamit sa Shopback, na kapag shopping ka na online, nagkaroon ka pa ng cashback. So again guys, i-download na natin ng Shopback application at meron pa pamigay guys na dalawang Huawei phones ang Shopback. Abangan nyo yung mechanics sa dulo ng video na to. Okay, before natin to i-unbox guys, gusto ko munang sabihin kung saan namin siya na-purchase. So nabili namin to sa Shopee, dun sa mismong Xiaomi Global na store. Yun yung flagship store ng Xiaomi sa Shopee guys. At nabili namin to for 19,990 pesos lang. Naka-sale kasi noon sakto, pero ang original price ng 8GB na variant ng Mi 10T ay 20,990 pesos. So, medyo nakatipid naman kami ng 1K. Pagkatapos, in-order namin to guys, October 25. Dumating sa amin, October 30. So, mabilis-bilis naman. 5 days na paghihintay guys. Pero worth it naman. So, unbox na natin to guys. Ito yung kanyang box. So, meron tayong white box pero gold yung ating mga letters dito. Kasama na yung Mi logo at yung 5G dito sa baba. Yes guys, itong phone na to ay 5G capable na. Tapos sa gilid, meron tayong Mi 10T. At ganun din sa kabilang gilid. Dito naman guys sa baba, makikita natin yung kulay at saka yung variant ng ating Mi 10T. So meron tayong lunar silver dito na color. At ito nga yung 128GB na variant. Okay, so yun lang naman guys. Unboxin natin to. Ilalagay ko pala guys yung link ng Shopee kung saan namin to nabili dyan sa description box sa baba. Okay, pagkatapos meron tayong document sleeve dito guys. First time ako makita ng ganitong style ng document sleeve sa mga Xiaomi phones. So meron tayong nakalagay dito na designed by Xiaomi. At ito guys, kung bakit ko nasabing kakaiba, meron tayo ditong maliit na lock. Ayan o. So pupulang natin yan. Yun. Pagbukas natin, meron tayong SIM ejector tool. Tapos meron tayong USB-C to audio jack adapter, warranty card at user guide, at yung ating jelly case. Okay, check natin yung itsura niya. So ano siya guys, frosted yung almost half nitong case. Tapos merong nakalagay na Xiaomi. Ito na guys yung Xiaomi Mi 10T. Ayan. Okay, tingnan muna natin iba pang laman ng box. So syempre meron tayong USB-C cable, hindi naman yan mawawala. At yung 33 watts na charger. Okay, tanggalin natin guys sa plastic. Okay, so ito na siya guys. Ito yung lunar silver na Mi 10T. Sobrang ganda guys ng kulay niya. Hindi siya fingerprint magnet guys, hindi rin smudge magnet. So sobrang linis guys ng kulay na to, pati yung texture niya, sobrang ganda. At yung kanyang camera module guys ay medyo kakaiba yung layout. So yung kanyang main shooter na 64 megapixels, ayan no, siya yung pinakamalaki dito. Meron din tayong LED flash. Pero yung camera bump niya guys, ayan, medyo makapal-kapal ng kaunti. Pero titignan natin guys kung protected yan itong jelly case na kasama sa box. Ayan, so protected naman guys kahit papano. So hindi naman tayo masyado mag-aalala na kapag nilapag natin ay agad-agad na magagasgas. So yung likod guys, itong Mi 10T ay protected ng Corning Gorilla Glass 5. Yung kanya namang frame ay gawa sa aluminum. Okay, tingnan natin guys ang malapitan yung design nitong Mi 10T 5G. So meron tayong dalawang noise cancellation microphone dito sa taas at isang IR blaster. Sa ilalim naman, andyan yung ating USB-C port, primary microphone, speaker grill, at yung ating SIM tray. Dito naman sa right side guys, nandito yung ating power lock button na fingerprint scanner na rin.
andito rin ang ating volume rockers. Sa kabilang side guys, dito sa left, wala tayong makikita ang buttons. At sa harap naman, andito yung ating selfie camera at yung ating earpiece na nagsaserve na din as isa pang speaker. At good news, meron tayong pre-installed na screen protector. Okay, una natin pag-usapan guys tungkol dito sa Mi 10T ay yung kanyang display. So meron siyang 6.67 inches IPS LCD 1080p na merong 395 ppi. Meron niyang 144Hz na maximum refresh rate at may support siya sa HDR10+. Meron din siyang 500 nits typical brightness at 650 nits peak brightness. At kagaya nung sa likod, protected din ng Corning Gorilla Glass 5 yung kanyang display. Okay, pag-usapan muna natin guys ng maikli yung display nitong Mi 10T 5G. Ito kasi guys yung main reason kung bakit napaka-affordable ng price ng Mi 10T kahit na meron siyang flagship na specs. So ano meron guys sa display nitong Mi 10T? So yes guys, meron siyang 144Hz na maximum refresh rate which is good kasi napaka-smooth ng scrolling dito ng animation lalo na kapag nag-browse tayo ng mga social media applications or sa internet. At sa totoo lang, nung una ko nakita itong display ng Mi 10T 5G, nasabi ko agad na ang ganda, napaka high quality ng ginamit ng Xiaomi dito. In fact, marami nagsasabi guys na itong display ng Mi 10T 5G ang isa sa pinakamagandang LCD panel na makikita nyo ngayon sa market. Pagkatapos guys, yung kanyang screen refresh rate ay merong tatlong settings. Isang 60, isang 90, tsaka isang 144Hz, which is good ulit. Kasi usually guys, sa ibang brands, mula dun sa 60, ang susunod na option na ay yung pinakamataas, walang middle. Hindi katulad dito, meron tayong medium setting, yung 90Hz. So kung hindi naman talaga natin kailangan yung 144Hz na screen refresh rate, pwede natin iset to 90 or 60. At meron din tinatawag guys na MEMC feature, itong Mi 10T 5G o yung Motion Estimation, Motion Compensation. So ginagawa nito guys, mas smooth at mas lively yung animation at yung mga transition na nakikita natin dito sa display. Meron din siyang adaptive sync. So by the name itself guys na adaptive, nag-a-adjust yung display depende sa kung ano yung ginagawa mo dito sa phone. So for example guys, ang nakaset sa'yo ngayong refresh rate ay 144Hz. Kapag nag-browse ka sa Chrome, nag-browse ka sa social media, ramdam mo talaga yung 144Hz. Pero the time na huminto ka sa paggalaw dito sa phone, babalik siya sa 60 or 50 Hz. At kapag ginalaw mo ulit yung phone, babalik siya ulit sa 144 Hz. So siya na yung magde-decide kung anong refresh rate talaga yung tamang gamitin, depende sa kung ano ginagawa mo sa phone. Pero kahit na ito guys yung isa sa pinakamagandang LCD panel sa mga phones ngayon sa market, hindi pa rin natin to pwedeng ma-compare sa ganda ng mga AMOLED screens. Kasi wala tong high contrast na display at wala ding deep black levels katulad na makikita natin sa mga AMOLED display. Kaya masasabi natin guys na ito talaga yung isa sa mga reason kung bakit hindi ganun ka mahal itong Mi 10T compared sa ibang phone. So ulitin ko guys, maganda yung display nitong Mi 10T 5G, pero yun nga, hindi siya kasing ganda ng mga AMOLED display at medyo kulang guys yung kanyang brightness kasi hanggang 600 nits maximum brightness lang yung makukuha natin dito. Ayan. So hindi pa rin wash out yung ating display kahit nakasagad na yung ating brightness. Pagkatapos guys, out of the box, naka Android 10 tayo at MIUI 12 yung kanyang MIUI version. Hindi pa rin siya Android 11 out of the box guys, sadly. Pero ang good news naman dyan, sigurado na makakatanggap to ng Android 11 update. At pagdating naman guys sa chipset nitong Mi 10T 5G, meron tayong Snapdragon 865 7nm Plus. At ang isa pa guys sa maganda sa performance itong Mi 10T 5G, yung kanyang storage guys ay UFS 3.1 na, hindi 3.0, 3.1. So maganda yung read and write speed ng phone na to. Before ko ipakita sa inyo guys yung score ng Mi 10T 5G sa AnTuTu, ang ginawa natin guys ay sinet muna natin sa 60, tapos 90Hz, tapos 144Hz. At tinignan natin kung meron bang pagkakaiba yung score ng Mi 10T 5G depende sa screen refresh rate na nakaset. So sa 60Hz guys, ang nakuha niyang score ay 568,011. So kung tutusin guys, dyan pa lang, flagship performance talaga ibibigay sa atin ng Mi 10T 5G. Pero iset naman natin siya sa 90Hz. At ang score naman sa 90Hz ay 574,001. So merong nadagdag kahit papano guys dito sa Mi 10T 5G pagdating sa speed. Ngayon,
144Hz naman na screen refresh rate. Ang nakuha naman niya guys ay 579,276. So kung gusto mo talaga ng optimal speed o optimal performance ng Mi 10T 5G, iset mo lang sa 144Hz. At maliban guys sa magandang performance ng Mi 10T 5G pagdating sa gaming, maganda rin yung performance niya sa second space. So madami guys yung nag-aabang sa inyo sa second space. So nag-set ako guys ng second space at tingnan natin kung gaano kabilis yung transition niya mula dun sa main space papunta sa second space. So para sa main space guys, itong thumb ko yung ginamit natin, at para naman sa second space, ito namang isang finger. So nandito tayo ngayon guys sa main space. Ito yung kanyang wallpaper. So try muna natin i-unlock. Okay, isa pa. Okay, ngayon mag-switch tayo sa second space. Tingnan natin kung gaano katagal. Okay, napakabilis guys, diba? Isa pa. Balik tayo sa main. Balik tayo sa second. Napakabilis. Isa pa. Main. Second. Supported na din guys ng Mi 10T 5G ang Wi-Fi 6, pero more on that later. Naka-Bluetooth 5.1 na rin siya. Meron siyang aptic support. At meron siyang stereo speakers, isa dito sa baba at isa dito sa earpiece. Ay pagdating naman guys sa camera, meron tayong 64 megapixels 1.9 aperture na main shooter na merong Sony IMX682 na sensor, 13 megapixels 2.4 aperture na ultra-wide, at 5 megapixels 2.4 aperture na macro lens. Okay, konting commentary lang guys habang tinitingnan ninyo yung pictures ng Mi 10T 5G. Nabilib ako guys actually sa quality ng mga photos, lalo na kapag ang ginamit mo ay yung 64 megapixels na mode. Maganda yung HDR niya, yung dynamic range maganda, maganda yung color reproduction, napaka-natural naman, at sharp din for the most part. Pero kung sakali na hindi 64 megapixels mode yung gagamitin mo, 9 megapixels lang yung default image na na-produce ng Mi 10T 5G sa test na ginawa ko. Okay, so doon tayo guys sa panghuli, battery. So meron tayong 5,000 mAh na battery capacity na capable sa 33 watts fast charging. So tinest ko muna siya guys habang naka 144Hz na screen refresh rate tayo. At ang nakuha nating SOT ay 19 hours and 17 minutes. Switch ko naman siya sa 90Hz lang at ang nakuha natin ay 20 hours and 36 minutes. Pagdating naman sa charging time, 80 to 100%, 1 hour and 5 minutes yung inabot. So talagang reliable yung phone na to guys pagdating sa everyday use. Ano siya? Daily driver material. Pero syempre guys, hindi naman perfect yung Mi 10T 5G. So sasabihin ko sa inyo yung ilang mga cons or issues na nakita ko sa phone na to habang ginagamit ko siya. So number one issue guys ay yung display niya ay may minor yellow tint at saka merong minor light leaks. Napakaliit lang naman guys, pero kasi napansin ko ay hindi ko mapigilang sabihin sa inyo. Napansin ko siya, pero kung hindi ka naman picky, kung hindi ka naman masyadong tumitingin sa display, malamang sa malamang hindi mo rin naman makita. Number 2 guys, gaya na sinabi ko kanina, compatible na sa Wi-Fi 6 itong Mi 10T 5G. Ang problem na nakita ko ay kapag kinokonek ko siya sa 5 GHz connection or sa Wi-Fi 6, automatic na nadi-disconnect yung Mi 10T 5G kagaya na makikita nyo ngayon. Ilang beses kong tinatap yung Wi-Fi 6 or yung 5 GHz connection pero talagang auto-disconnect talaga siya.
Finorgot Wi-Fi ko pa yung 5G connection namin at in-enter ko ulit yung password pero ganun pa rin, nadi-disconnect pa rin siya automatically. Ang ginawa ko naman ay nilagin ko yung 2.4 GHz connection. So successful naman at hindi bumibitaw sa 2.4 GHz connection. Pero kapag binili ko ulit sa 5 GHz, mag-auto disconnect siya pero hindi siya mag-automatic connect sa 2.4 GHz. So usually guys, kapag nag-disconnect yung phone natin or yung iba nating device sa 5 GHz connection, automatic pupunta siya dun sa 2.4 GHz o sa ibang Wi-Fi na merong stable na connection na in-input natin. Pero dito sa Mi 10T 5G, hindi ganon yung kanyang behavior. Pag na-disconnect siya sa 5 GHz, tatry niya ulit pumunta sa 5 GHz and nagluloop lang siya dun. So, yung issue na yun guys ay concerning kasi syempre gusto natin ng mabilis na Wi-Fi connection dito sa Mi 10T 5G. Pero I'm sure, mafi-fix ng Xiaomi yung issue na yan sa darating na mga software update. Kasi nakita ko na rin yung issue na yan sa Redmi Note 9S before. Pero before ko pa ma-release yung full review, na-fix na ng Xiaomi kaya hindi ko na nasabi dun sa video. Okay, so dun tayo guys sa final verdict nitong Mi 10T 5G. So ulitin natin yung price niya, 19,990 pesos. So, marirecommend ko ba siya sa inyo? Well guys, kung humahanap kayo ng phone na merong flagship na chipset, flagship na storage, at maganda yung battery performance, yung kanyang SOT mataas, eh tamang-tama sa inyo itong Mi 10T 5G. Pero yun nga, kagaya ni sinabi ko kanina, yung isa sa main reason kung bakit hindi ganun kamahal ng phone na to ay yung display. Kasi IPS LCD pa rin yung ginamit. Actually, mas maganda pa yung display ng Mi 10 5G compared dito sa Mi 10T. Pero by the end of the day guys, marirecommend ko siya. Sulit yung phone na to para sa price na kasi nga flagship performance na siya. So hindi kayo talo guys sa 19,990 pesos na price itong Mi 10T 5G. So again guys, ilalagay ko yung link kung saan namin siya nabili sa Shopee. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please hit the like button below, mag-subscribe ka na din at huwag mong kalimutang i-click yung notification bell. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.